So, what's up, madlang kapamilya? Nandito na naman ako para turuan kayo paano kumita ng pera. Nandito po ako, Amadz TV. So, papakita ko po sa inyo. Ito po ang ating channel, Amadz TV. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Mag-subscribe sa ating Amadz TV channel. So, dito matututo kayo paano kumita mga passive income, paano gumawa ng computer, paano mga troubleshooting. Lahat po na mapagawa niyong video na related na makakatulong sa inyo paggawa niyo po sa akin at tutulungan ko po kayo. So, Amadz TV po. So, ang topic natin ngayon ay ano pa rin po, lock staking. So, tuturuan kayo mag-lock staking kasi noong nakaraan, ang tinuro ko po sa inyo is Binance earn lock staking pero flexible. So, ito ngayon, magla-lock staking tayo ngayon, guys, ha. Kapakita ko sa inyo, magla-lock staking tayo. So, ano ba ang ating i-stake ngayon? Kasi noong nakaraan, pinakita ko sa inyo, nag-stake tayo ng Shiba Inu, pati SLP. So, yung Shiba Inu ko yata noong nakaraan, nung naglagay ako doon, tumubo siya ng 300 or 600 coin sa loob lang ng 1 week. So, ngayon, ang nilagay natin doon is 1.9 million yata. Tapos ngayon, tumubo siya ng 300 or 600. Tapos, 0.5 lang kasi interest, guys, kasi flexible lang yung pinili ngayon. Ngayon, pipili natin ngayon lock staking, guys. So, paano ba pumunta dito sa ating paano tayo magla-lock staking? So, ito, nasa home tayo ng ating Binance, guys. So, pag gusto nyong mag-Binance, paturo lang kayo sa akin. Pwede nyo akong i-message, mag-comment dyan. Pwede nyo akong i-chat. So, simulan natin. So, ito yung pinaka-homepage ng ating Binance. Cellphone gamit ko, guys, by the way, naka-Android tayo. So, home. Ito, home. So, dito sa baba, pupunta tayo sa ating wallets. Click nyo lang yan. So, dito sa ating wallets, guys. So, ayan, may, ito naman kasi flexible pa rin to, pero hindi ganun kalaki yung kita. At least kumikita. So, ito muna. Punta tayo sa ating spot, para makita nyo kung gaano kadami yung ating, gaano kalaki ang ating, Shiba Inu. So, meron tayong 1.9. So, lista natin, ha. Meron tayong currently 1,946,000. Bigyan natin kama para di ganun lang. 1,946,654.88. Yan ang currently natin, guys. Currently amount ng ating coin na Shiba Inu. So, ngayon, i-stake natin siya, guys. Kasi, guys, naka-hold lang tayo. Antay tayo bago tumaas. Antayin pa natin tumaas bago natin magbenta. So, dito, habang nag-antay tayo bago tumaas, is tumutubo siya. So, pwede siya malaglagan. So, tara, paano ba? So, punta tayo sa wallets ulit. Tapos sa taas, hanapin yung earn. Dito sa earn. Ayan, makikita nyo yung earn. So, pag nakita nyo yung earn, guys, pindutin nyo to, subscribe to earn. Yan, subscribe to earn. Tapos, dito sa search, lalagyan natin ating SHIB. Yan, SHIB. So, click natin to. Yung ating Shiba Inu. So, guys, available yung 90 days, guys. So, bihira na to. Pero, lagi kasi ito naubos, guys. Itong 90 days. Kasi, tingnan nyo, napakalaki ng interest. 5.25. So, kung may 1 million tayo, di ba, 1 million. Pagpalagyan natin 2 million yung ating Shiba Inu. Hindi. Nag-compute pala tayo dito. Kita pala natin kanina kung ilan yung ating Shiba Inu. Copy-paste na lang natin. Copy. Times 0.525. 5.25. Mali. Mali pala. Mali yung ginawa natin. Wait lang. So, compute tayo ulit. So, copy-paste natin yung halaga nating SHIB. So, pag pinili natin yung 90 days, guys, kikita tayo sa loob ng 90 days, kita tayo ng 5.25. So, ano yung 5.25? So, times 5.25%. So, kikita tayo ng 102,199.3812 na coin. Sa loob ng 90 days kaya, kikita tayo ng lagpas 100,000 na coin. So, dito tayo sa baba sa 60 days. Sa 60 days tayo, paste natin ulit yung ating value. Times 4.112%.
So, 80,000 naman. 80,202. Kikitain natin. Pag sa 30 days, try natin 30 days lang muna, guys. 30 days is times 3.67%. So, kikita tayo ng 71,000 sa loob ng isang buwan, guys. 71,442 coins. So, ano ba ang mas maganda piliin? So, ako muna, itatry natin muna yung 1 month. Kasi baka kasi biglang tumaas sa January. Sa January, pag tumaas biglang sa January is pull out na agad, sabay benta. Kasi ano to, guys, pag itong lock staking pinili natin, ano to, pag kinuha nyo to agad, pwede nyo namang kunin, hindi mababawasan yung inyong pinuhunan. Kasi pag kinuha natin, sayang yung waiting time natin. Pagka kunwari gusto nyo na kunin, hindi na natin makikuha yung interest. Kailangan natin yung tapusin yung period of time, yung duration. So, dito muna tayo sa 30 days, ha? So, try natin, ha? Pero natutokso ako dito sa sa 90 days, bihira lang to, Pero sige, try muna natin itong 30 days. So, dapat kikita tayo mga 70,000, ha? So, 30 days yung pinili natin, maksa natin to. Ayun na, minax natin. Ito yung ating ito yung ating SHIB na ilalagay. 1 million pa rin yan. 1.9. So, max. So, max natin siya. So, max natin. Baba lang tayo. Drop down lang. Agree. Confirm. So, ayan. Go to wallet. So, lalabas yan dito. I-refresh lang natin siya. At mawawala na siya sa ating spot wallet mamaya. Tingnan natin kung may SHIB pa tayo. Dapat ubos na to. Tingnan natin. SHIB. So, wala na tayong SHIB, guys, sa ating spot wallet. Kita nyo, 0 na. So, malamang nandito na yun sa earn natin kung pumasok agad. So, ayan na, guys, Antayin natin within 30 days, guys. Within 30 days. So, December 9 ngayon, sa January 9. Hindi ko alam kung dudugtong ko ito video. Pero guys, maniwala kayo, sure ball to. Tutubo tong ating So, hanggang doon na lang, guys, Sana nakatulong ako sa inyo. Sa katulungan kayo sa mga nag-hold dyan. Ganito lang muna gawin nyo. So, pero mas advisable ko yung flexible para anytime pwede nyo kunin. 24 hours lang antayin nyo dun, Tulad ng SLP ko, pag kunwari tumaas to. Kunwari, mamaya, mataas na to, 4 pesos na to, di ba? O 7 pesos itong 500 natin na 5,000 natin SLP. So pag nag-7 siya o 20, pwede ko na ma-pull out kasama pa interest, di ba, guys? Kaso kinabukasan nga lang. Pero mahalaga, natubo ko, hindi katulad dito sa SHIB. Pero mas maganda dito sa SHIB, mas matagal, mas malaking tubo, di ba, guys? So yun lang. Paalam, madlang ka pamilya. So maraming salamat. Huwag niyo ulit magkalimutan mag-subscribe sa ating Amadz TV po. Amadz TV. Paalam, madlang ka pamilya. Thank you.